المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم اغفر لنا ذنوبنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكون من الخاسرين اللهم إنا أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, parihala ka sa mga kamal namin sa kapamagayon kanggo malilintad so inged namin. Ya Allah, taupigi kasilan sa kapyana pamikilan do kapyana kang gulawas katutulog kasilan kano agama Islam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid walhamdulillahi rabbil alamin. Kami Pilipinas. Isa ang naging layo, makaisa ang pagulong, kalingan ng bagulo. Ngayon tayong nasa ng dagat, diyan sa pagkalit na pinag-isa at paniniwala ang ginhawa para sa kapwa-kapwa. Ay atin ang nakakita. Walang pipigil sa damdamin, mga pangako'y tutuparin. Habang tuloy kami sa'yo'y magbaka, ay mananatili sa puso't isipan. Hanggang pupulit ay nanabulis ng buhay, nasa piling na ng may trabaho. Bangsamoro ay naluntay, di ka nang bawis tulungan buhay ng payapa. Katarungan ay atin ang nakakita. You may now be seated.
Once again, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, and welcome to the public consultation on BTA Bill number 267, or the Parliamentary Districts Act of 2023. We hope you will find the consultation to be fruitful and engaging. At this point, we shall give due recognition to the most important people of this program. So to acknowledge our distinguished resource persons today, may I request our Legislative Committee Secretary, Ms. Siti Aina Usman, to do the honor. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. For today's public consultation on BTA Bill number 267, also known as the Parliamentary Districts Act of 2023, we are honored to be with us today, the honorable members of the Parliament, the honorable members of the Committee on Rules, and our presiding officer, the Honorable MP Abdullah B. Hashim. Here with us today, we also have the Honorable MP Dr. Susana S. Anayatin, the Honorable MP Abdullah B. Hashim, again, our presiding officer, Honorable MP Tawakkal Mitimbang, Honorable MP Basir D. Oto, Honorable MP Michael E. Mitimbang, Honorable MP Swaib L. Oranon, Honorable MP Abdul Wahab M. Pak, Honorable MP Ali B. Sangki. We are also acknowledging the presence of our invited resource persons and distinguished guests. From the provincial government official, Honorable by Miriam Sangki Mangudadato, represented by Attorney Cyrus E. Torreña, the Provincial Administrator of Maguindanao del Sur. We also have Honorable Yusef Abubakar M. Paglas, Honorable by Charmaine Reham A. Ampatuan, Honorable Warlito Bansigan, and from the local government units of Maguindanao del Sur, we also have Honorable Abubakar P. Paglas, Honorable Ahmad A. Ampatuan Jr., Honorable Tahiruddin Binzar A. Ampatuan, Honorable Ahmad B. Ampatuan. And from line agencies of the government, we have the Provincial Director, Engineer Amina T. Dalandag of the Ministry of Interior and Local Government of Maguindanao. And last but not the least, we also have Honorable Raisa P. Langcono. Thank you, Secretariat. Now for the opening remarks. By the way, I think kakarating lang din, Honorable Dato Mero D. Uto. So the opening remarks will be given by the MP Basir D. Uto. Hello. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wa jami'an wa barakatuh. Unas ko kanulangon-langon no siya mga Lucas pagali nami. So yun nata siya sa provincial level ang ating butihing attorney, senior administrator ng province of Maguindanao del Sur, Attorney Cyrus Torreña, sir. Sa ating mga kagalang-galang na sangguniang panglalawigan, andito rin sila. Andyan sila.
Sa mga mayor sa host municipality nito, si Mayor ng Saripagwak, Dato Ahmad Ambatuan. Of course, sa Mama sa Pano Municipality, ang dami nila na dumating. Pinakita nila yung kanilang 100 support. Sa pangunguna ng kanilang mayor, si Dato Ahmad Ambatuan Jr., si Dato Benza at sa kanilang nanay, si Kakabek. Ang municipality ng Paglas, andito rin. Municipality ng Paglat, andito rin. Sa mga SB member, Vice Mayor, maraming salamat sa hospitality na pag-welcome nyo sa amin ngayong consultation sa araw na ito. Ang consultation na ito ay bahagi at proseso na isang pagpasa ng batas. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thank you so much, MP. Now, before we proceed to the next part of the program, we would like to express our deepest gratitude to Honorable Ahmad Ampatuan for gracing us here. Nothing can be more reassuring, sir, that we know that we are safe and welcome po here. Thank you so much. Without much further ado, to finally welcome us, we are privileged to have with us today Honorable Ahmad B. Ampatuan as he gives his welcome remarks. A round of applause, please. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna-muna siya na sukra na benar sa kinadayapanan niya sa mga MP niya sa nakandareko kanu siya sa dayapan namin niya na sa mga taga-prako mga mayor di kurun kanu padjakaton ay basta langono na nasukra na benar sa kinandiri murantano siya kaya na marakli makinagtano siya ba BTA pagkagapya sa kita nutanan. May tubo ni admin na admin ni by Meriaman niya si attorney Torenia sukra na attorney o papatayan ko niya ADLG mana si engineer minadalandag na kakakuanan na mana si Kakabek, si Papa Salip, ngo ali ko niya si Dato Buto, ndobo mani ka nakakanami ba niya si Kakarbeka, na napiadake mo makapagatin siya mga alinin, na niyan ba inanggan namin sa langon mga BTA pagkagapya. Nas kami siya sa Saripagwak, mapiyagig ka kapamagarapatan no, na niya namin bungkalin yan, na langon na bagitong uno na napakagapya, na sa kami siya, na full support kami siya sa pamilya Ampatuan o pamilya ni Timbang. Na niya namin mapanganisay kano o magaga namin mangani na yang na depa namin niya ang pimbata na Saripagwak na isabot to sa mapuwan to ibangani namin sa kano sa sapuwa pangani mayong basa kambata niya di mapakay papipitasan imang awatan niya. Saripagwak ba niya na niyanin mga wata na piyadi ko dayon sa kano ipinangumba ama namin yan to na kano akataon utanan niya kataon ni MP niya si Mike na kaisa ka ba niya bagadrisan ko mga doa na kaka sanday tama na magagan ka sa duwati mana niya munisipyo na dino ba na mapipitas kaya na mawaga ba na lipasin ipakabipitas kami. Kung siya mo naman sa banginganin bagitungan tanong ang makagapya na di kami mamakongan di kami makongan ang pamilya basta mayon may kakakuban niya si Kakarbeka na di kami makongan. Papanayo so hindi mapia mga pagitungo sa asa ng tubay mapanginin nami madakataw ngulang numero nagatensya
Nanto ba bangani nami upama di nami regaga bangani idwati mana munisipyo amakwa nami na napiada to unsebu imakambalingan sa kami. Kagina dato unsay na mawaga bunalipasin ni pipikit kami ti ko sumayaw. Ngo di man daman payet tinabunay ti ko gubara. Na pinaggubaran dari kurga tao ni kinaggubaran. Nanto ba di ko man magpagnigari dato hopper kagina adan nagkasabutan tabun dato hopper na mo sa kaya mapakagyali. Na adan nagtadin ang galinang pupitas. Nanianor na pa sa magkambalingan sa kami ang munisipyo na sa dato unsay. Nayang ba niya na bagad brisang niya ba sa sana niya kapag nakadasangwatan no kapag nakambibitiatan no nasa kami na di kami mo na pagyug sa magkabipitas ka na namin mong kalinian na mga limog kami ang munisipyo itabo naman namin to mananitatangunan sa limon no utal na katawan ko man magagano magitong pasimbi niya kinandiri mo ranta no niya kopya man pagkumaya nakatawan pagitungo na kakakubo niya si Dato Mike nakaganin na Dato Mike surikwi susari pagwak ngo ali ko ni si Banjo pangutukang ko sa mana pagar kapagilayatan kakakuha niya mana si kaka Dato Ali niya na sukra na muna kaka naray ko kasi na sakabanan ni kaya sa pajaligan na pamilya sa panunan ti kambalingan tanong sa mapianggo kalimuro pamilya sa malimud tanong. Kabutaman, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, shukran jazakillah khairan, sir, for that very uplifting message. Now we would like to request our esteemed members of the parliament to present our token of appreciation to Honorable Ampatuan. While we are taking the photo ops, we would like to acknowledge the presence of mayors of Sharif Agwak, Dato Paglat, Mama Sapano, and representatives from Dato Piang, Ampatuan, Dato Unsay, Sultan Sabarungis, and Dato Hufor. Please give way po sa to our official photographer. Para po fresh pa po tayo, mag-photo opportunity po muna tayo. We will start from the PLGU of Maguindanao del Sur. We would like to request po to come up on stage to have a photo opportunity.
Next po na mag-photo ops po ang from the local chief executives po. We would like to request our local chief executives to come up on stage po. Next in line po, vice mayors. We would like to request our honorable vice mayors to come up on stage. Our next in line po ay councilors. We'd like to request our honorable councilors. Ang susunod po ay ang officials from different line agencies. Officials po from different line agencies. Ang susunod po ay ang LGU representatives. We would like to request our LGU representatives. SB secretaries, representatives, and BLGU. We would like to acknowledge also the presence of Nuruddin Yamaluddin, the administrator of Dato Salibu. The next in line po is other sectoral representatives. Other sectoral representatives po, meron po ba? Sir, we would like also to request po if we can have a photo opportunity. Ang background po natin ay ang ating mga distinguished resource persons.
One last po, habang fresh pa po tayo. We would like to request everyone po to please stand up para po sa ating photo ops para sa lahat. Thank you so much. Thank you everyone for your cooperation. Moving on to the next part of the program, let us lend our ears to the message from our presiding chair, MP Basir D. Uto. My apologies po. Our presiding officer, MP Abdullah B. Hashim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Una banal na pabajampay ko so laki kadyo sukul on behalf sa kano Committee on Rules sa kanulangon ng mga officials, local government officials, ng mga pada sectors na madalabog siya kadyo sukul amasla sa hinanggano sa oras inya isa ka ng mga importante banal kitaban siya sa BARM. Referring to districting kanong mga district representatives to members of parliament. Papajampay ko po sulaki kadjugusukul kano provincial government na Maguindanao del Sur sa pangunguna ni Governor Bahay Mariam Sangki Mangunadato, represented sa kani Attorney Cyrus Itorena. Sir, maraming salamat sa pagdalo dito para marinig namin yung inyong mga boses at sampu na rin so mga taga-paranilan dyan sa so mga padlilan from the provincial government. Si Honorable Yusef Abubakar, si Honorable Bay Charmaine Reham Ampatuan, Honorable Warlito Bansigan. Makatunog lo na masala akad sukul of course sa kano host tano mayor, so host tano municipality sa kanil Honorable Ahmad Ampatuan. Sir, syukran na banal sa kina-host sa niya pagkaragyan. Very important sa kano province ng Maguindanao del Sur, ang BARM as a whole. Syukran na banal sa kano mga laang ng mga mayors, vice mayors, di ko sa kano patsinakatawan, nangalabit, nang-recognize kaginaan to sa mga ngalan. No? Syukran na banal sa kina-talabok no siya. Maso nakinago aran pan mga councilors, mga barangay LGU officials ana madya, syukran mo na sa kinatalabok no ang gusto mga padpan ang mga sectors na gapiaban ni ginawa namin sa kuha na kano siya, nakatabok ko siya niya public consultation na kapari niya sa uyag-uyag na kabangadan sa kitaban. Alhamdulillah sabab sa kano peace process between sa kano national government and also MILF na inangganilan sa kano Bangsamoro inya babarman niya mas pinaggabagal autonomy bali yata no yan na paggayunan form of government siya sa region na parliamentary form of government. Bali, so mga kitaban, pagka-apekto siya sa kano region tano na di nang kailangan yapan mga denon na sa Congress
ka subang sa Moro Parliament din mga din kanu kita ban directly pagka affect sel kita no na namaslain niya inanggay sel kita no masukwa na bagal kay ini-devolve nilan supod a powers no Congress siya sa kanu Parliament selta na siya man sa executive na nanaisa so executive ang gusto legislative masukwa na kabag-implement kanu mga polisiya kanu mga programa ano so ka mga din sa batas na inisasag kanin siya sa Parliament na kamong inya sa kanu priority initasal kami BTA sa kami mga BTA members of Parliament na namasukwa na interim kami ang mga members of Parliament appointed by the President na kamong sa task nami so Bangsamoro Electoral Code ka ando manggula so election sa maya tanong projected the year 2025 na naanuma ang gula so election para sa kanggay sa lan para makaludop sa kanu finally so Bangsamoro Parliament elected ng mga tao na nakapasta no din so Bangsamoro Electoral Code ugay na da makabatadlo so districting kaginaya na pamagayunan na ingagolibo so districting na niya ba isa tanda sa so current leadership na BARM na concern sila kanong mandato ay nangyay sa lakami sa masukwa na makaprepare sa makapag-election tanong sa moment niya 2025. Nanya ba sa maya so adam kun presentation amayan to ma-explain sa kita no BPA ugay da so kuana nin so masukwa na meet nin na adan 32 districts out of the 80 seats na parliament na 32 lo ba na single member district representative MP. Yani mana focus sila kanong mga district banto siya sa kanong mga BARM region. Na niya ba sa maya minumbal subang sa Moro government sa draft. Draft pa niya kana pa ni final. Minumbal sila sa draft paano ni mabalas na 32 banto district. Na sa maya na yataw sa maya concern na siya sa Maguindanao del Sur niya ba yung mga areas of concern no na niya sa maya public consultation na open sa maya ilang na opinions no ngini mga position no na kaya yan nami karin yan na makinag nami langon sir kanu umagagabo na magkadalo kanu langon kandug ka exhaust sulangon no mga opinions sa umanisa ka once malimod nami into ba ma-take note no secretariat na ipambatali namba sa kanin sa matrix kanu nami gandiskasan lu sa committee level taman sa kumanin sa plenary na naggandiskasan nami bon ka ando masukwa na suukit no kabangaran sa kitab na gasugat tano gakinag tano so swala no langon no stakeholders of course kamong so provincial LGU so local LGU taman sa barangay naniyata kalinya na makinag tano so langon no mga concern of course katawan tano at the end of the day na sa Timanbo magiging final final bill ang mapasad tano at panganin sa Allah Ta'ala na after langon na consultation after ma-consider so langon ng mga voices na makaran tano sa comprehensive bill pantag sa redistrictingan niya na importante na sa maya na labi 70 kami sa guna members of parliament na naumanisabon siya na ni-elect kanilan masukwan na tindag na nalangon ng tupa bay kinagan mga tindag uban niya na panangitan at nanto na adambon sa kanong mga members of parliament mananggit sa kanu mga tindag ang memento na i-present mo na secretariat so house rules tano para aran bol kita no agawnutan ukit para mapia i-flow no kita no consultation masukwan na yata no bunutan na so ukit no agama Islam mapya ikapaukit tano sa kita no mga bitya respetuwa tano langon tano mamo siya katawan tano mga honorable officials na basi siya butaman panginito sa Allah Ta'ala na successful ilakita no niya consultation gumakinag ilangon na lakano ang mga concern. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Mr. Chair, for that very insightful message. Now, to give life to the meaningful message of our presiding officer,
the Secretariat have prepared an audio-visual presentation to give us highlights and understanding on BTA Bill number 267. We would like to invite everyone to enjoy and focus on the screen. Ano ang Parliament Bill number 267? Ang Parliament Bill number 267 o mas kilala bilang Parliamentary Districts Act of 2023 ay ang panukalang batas na inihain ng Government of the Day na naglalayong hatiin at ipagbukod-bukod sa 32 parliamentary districts ang mga probinsya, munisipyo, lungsod at geographical areas sa BARM. Ito'y nakasaad alinsunod sa Republic Act 11054 o ang Organic Law for the BARM at Bangsamoro Autonomy Act No. 35 o ang Bangsamoro Electoral Code. Ang Bangsamoro Parliament ay binubuo ng 80 membro. Ang kalahati nito o katumbas ng 40 membro ay kinabibilangan ng mga party representatives na magmumula sa parliamentary regional political parties. Ang 10% o katumbas ng 8 membro ay magmumula sa sektor ng kababaihan, kabataan, traditional leaders, ulama, non-Moro indigenous peoples at settler communities. Habang ang natitirang 40% o katumbas ng 32 membro ay kinabibilangan ng mga district representatives na ihahalal mula sa mga single-member parliamentary districts sa BARM. Ayon sa Section 10, Article 7 ng RA 11054, ang pagtukoy sa parliamentary districts ay dapat nakabatay sa bilang ng populasyon at geographical areas ng rehiyon. Upang matiyak ang pantay-pantay na representasyon ng mga mamamayan sa rehiyon ng Bangsamoro Parliament, ang mga lugar na sakop ng bawat distrito hanggat maaari ay magkakadikit-dikit at magkakatabi at may populasyon na hindi bababa sa 100,000. Base sa Section 10, Article 7 ng RA 11054 at 2020 Census of Population and Housing ng Philippine Statistics Authority, ang paghahati-hati sa BARM sa 32 parliamentary districts ay ang mga sumusunod. Ang probinsya ng Basilan ay magkakaroon ng 3 parliamentary districts. Ang unang parliamentary district ay may populasyon na 147,873. Ito ay binubuo ng lungsod ng Lamitan at mga bayan ng Akbar at Haji Muhammad Ajul. Sumunod naman ang pangalawang parliamentary district na may populasyon na 145,415. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Tubaran, Tipo-Tipo, Albarca, Sumisip at Ungkayapukan. Ang pangatlong parliamentary district ay may populasyon na 132,964. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Tabuan Lasa, Lantawan, Malusog at Haji Muhtamad. Sa probinsya ng Lanao del Sur ay magkakaroon ng 8 parliamentary districts. Ang unang parliamentary district ay may populasyon na 127,719. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Kapay, Marantaw, Piagapo, Sageran at Taguluan II. Sumunod naman ang pangalawang parliamentary district na may populasyon na 161,957. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Masyo, Buadipuso Buntong, Puuna Bayabaw Gata, Tamparan, Taraka at Mulundo. Ang ikatlong parliamentary district ay may populasyon na 189,755. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Bubong, Amay Manabilang Bumbaran, Lumbabayabaw Maging, Diksaan Ramain at Waong. Sa ika-4 na parliamentary district ay may populasyon na 115,388. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Butig, Sultan Dumalundong, Lambakaunayan, Marugong, Lumbatan at Lumbayanagi.
Ang ikalimang parliamentary district ay may populasyon na 133,341. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Kalanugas, Balabagan, Kapatagan, Picong Sultan Gumander, at Malabang. Sa ika-anim na parliamentary district ay may populasyon na 143,534. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Bacolod, Calawi, Bacolod Grande, Tugaya, Balindong-Wato, Madalem, Madamba, at Pualas. Ang ikapitong parliamentary district ay may populasyon na 116,743. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Bayang, Binidayan, Ganasi, Pagayawan, Tatarikan, at Tubaran. Sa ikawalong parliamentary district ay may populasyon na 207,010 at ito ay binubuo ng Marawi City Capital. Ang probinsya ng Maguindanao del Norte ay magkakaroon ng 4 na parliamentary districts. Ang unang parliamentary district ay may populasyon na 111,861. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Matanog, Barira, at Buldon. Sumunod ang ikalawang parliamentary district na may populasyon na 128,245. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Parang at Sultan Mastura. Ang ikatlong parliamentary district ay may populasyon na 174,300. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Sultan Kudarat Muling, Northern Kabuntalan, Kabuntalan Tumbao, at Talitay. Ang ika-4 na parliamentary district ay may populasyon na 204,015. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Datudin Sinswat Linaig, Upi, at Datuglati Sinswat. Ang probinsya ng Maguindanao del Sur ay magkakaroon ng 4 na parliamentary districts. Ang unang parliamentary district ay may populasyon na 170,060. Ito ay binubuo ng mga bayan ng South Upi, Talayan, Datu Angal Mitimbang, Gindulungan, Datu Unsay, at Datu Hofer ang Patuan. Sumunod ang ikalawang parliamentary district na may populasyon na 194,045. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Datu Saudi ang Patuan, Datu Salibo, Datu Piang, Sharif Saidona Mustafa, Mama Sapano, Sharif Agwak Maganoy, at Ampatuan. Ang ikatlong parliamentary district ay may populasyon na 197,279. Ito ay Upi at Patuan. Bang? Unang 4 na parliamentary districts. Ang unang parliamentary district ay may populasyon na 170,060. Ito ay binubuo ng mga bayan ng South Upi, Talayan, Datu Angal Timbang, Hindulungan, Datu Unsay, at Datu Hofer ang Patuan. Sumunod ang ikalawang parliamentary district na may populasyon na 194,045. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Datu Saudi ang Patuan, Datu Salibo, Datu Piang, Sharif Saidona Mustafa, Mama Sapano, Sharif Agwak Maganoy, at Ampatuan. Ang ikatlong parliamentary district ay may populasyon na 197,279. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Datu Abdullah Sangki, Rajab, Sultan sa Barungis Lambayong, Pagagawan, Paggalungan, at General Salifada kay Pindatun. Sa ika-4 na parliamentary district ay may populasyon na 162,374. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Puglat, Pandag, Buluan, Datu Paglas, at Mangudadato. Ang probinsya ng Sulu ay magkakaroon ng 7 parliamentary district.
Ang unang parliamentary district ay may populasyon na 181,546. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Hulo, Haji Panglima Tahil Mangas, at Pangutaran. Sumunod ang ikalawang parliamentary district na may populasyon na 164,663. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Indanan at Parang. Ang ikatlong parliamentary district ay may populasyon na 159,685. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Maybong at Talipaw. Sa ika-apat na parliamentary district ay may populasyon na 129,413. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Old Panamaw at Patipon. Ang ikalimang parliamentary district ay may populasyon na 108,827. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Bata, Tapon, Panglima Istino, New Panamaw, at Lugos. Sa ika-anim na parliamentary district ay may populasyon na 141,108. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Kalingalang Kalwang, Luok, Omar, at Tunggil. Ang ikapitong parliamentary district ay may populasyon na 114,866. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Siyasi at Pandami. Ang probinsya ng Tawi-Tawi ay magkakaroon ng tatlong parliamentary districts. Ang unang parliamentary district ay may populasyon na 151,839. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Bungao, Mapon, Cagayan de Tawi-Tawi, at Turtle Islands. Sumunod ang ikalawang parliamentary district na may populasyon na 134,575. Ito ay binubuo ng mga bayan ng South Ubian, Languyan, Sapa-Sapa, at Tandubas. Ang ikatlong parliamentary district ay may populasyon na 153,862. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Panglima Sugala, Banimbing, Simunol, Titangkay, at Sibutog. Sa lungsod ng Cotabato ay magkakaroon ng dalawang parliamentary districts. Ang unang parliamentary district ay may populasyon na 144,117. Ito ay binubuo ng mga barangay poblasyon. Poblasyon 1, Poblasyon 2, Poblasyon 3, Poblasyon 4, Poblasyon 8, Poblasyon 9, Rosary Heights 2, Rosary Heights 3, Rosary Heights 4, Rosary Heights 5, Rosary Heights 6, Rosary Heights 7, Rosary Heights 8, Rosary Heights 9, Tamuntaka 1, Tamuntaka 2, Tamuntaka 3, Tamuntaka 4, at Tamuntaka 5. Sumunod ang ikalawang parliamentary district na may populasyon na 180,962. Ito ay binubuo ng mga barangay poblasyon 5, poblasyon 6, poblasyon 7, Bagwa, Bagwa 1, Bagwa 2, at Bagwa 3. Ang mga lugar sa special geographic areas ng BAR ay magkakaroon ng isang parliamentary district. Ito ay may populasyon na 215,433. Ito ay binubuo ng mga bayan ng Kadayangan, Kapalawan, Likawasan, Maliligaw, Nabalawag, Old Kaabakan, Pahamudin, at Tugunan. Layon ng Parliamentary Districts Act of 2023 na mabigyan ng pantay-pantay at karampatang representasyon ang mamamayan ng BAR sa Bangsamoro Parliament upang maisulong ang epektibo at makabuluhang pamamahala sa rehiyon.
So before we finally start the public consultation proper, I shall now present to you the house rules of this public consultation. Identification and recognition of resource persons. Upon being recognized, resource persons must clearly state their full name, designation, and the name of the office or organization they represent. A slip will be provided and must be submitted to the Secretariat before the commencement of the consultation. Communication and language. Resource persons may deliver their views, comments, and recommendations in English, Filipino, or any local dialect they prefer. Interpretation services will be available upon prior request to ensure effective communication and understanding. Addressing the proposed legislation. Resource persons are advised to refer specifically to the clause or section of the proposed Parliamentary Districts Act under discussion. They are encouraged to give a concise explanation of their comments or suggestions for consideration by the committee. Time limit. Resource persons are requested to keep their contributions concise to allow ample time for all participants. Except when allowed by the presiding officer for a longer period, each resource person is allocated a maximum of 5 minutes to present their viewpoints and recommendations. Participation etiquette. Participants are reminded to maintain a respectful and professional demeanor throughout the consultation. Interruptions of speakers are to be avoided, and all feedback should be directed through the established process. Submission of position papers. Resource persons are strongly encouraged to prepare and submit position papers. Position papers may still be received on or before February 2, 2024 via email at parliamentary.read@bta.gov.ph. Thank you. Now, I shall pass the microphone to our presiding officer, MP Abdullah Hashim. Thank you. Before anything else, I would like to recognize Honorable Dato Jomar Mitimang, who just arrived. So for the first resource person, it will be the Provincial Administrator of the province, Attorney Cyrus Itorenia. I recognize you. Thank you, Mr. Chair. Magandang umaga po sa ating lahat. I am Cyrus Torenia, the Provincial Administrator of the province of Maguindanao. We have a short PowerPoint. It shows the screen shows the total population of every province. In Basilan, we have 426,207 and allocated an MP or a district of 3, meaning every member of parliament to be elected in Basilan will be considering around 142,069 population. In Lanao Sur, the total population is 1,195,518 with 8 districts. Meaning of that, every MP in Lanao Sur will consider 149,439 population. In Maguindanao del Norte, we have a population of 618,421 with 4 districts, meaning 154,605 population will be considered by every member of parliament. In Maguindanao del Sur, we have a total population of 723,758 with 4 districts only, meaning every MP will have
will consider 180,939 population. In Sulu, with a total population of 1,108,000, 7 districts, meaning every MP will have 142,878 population. In Tawi-Tawi province, we have a total population of 440,276 with 3 districts, meaning every MP will have 146,758. Based on the population, Mr. Chair, it is unequitably distributed. The MP's distribution is unequitable kasi po masyadong malaki ang populasyon na kailangang alagaan ng isang member of parliament in Maguindanao del Sur. Now let's proceed with the land area. Can I request for the next slide, please? For the land area, for the province of Basilan, the total land area is 1,327 square kilometers with 3 MPs, meaning every MP will need to consider 442 square kilometers. And that is equivalent only to 12% of the total BARM area. But I would like to emphasize, please, participants here, take note the number of MPs being considered in every province. In Lanao del Sur, with a total land area of 3,873, with 8 MPs, meaning of that every MP will consider 484 square kilometers only. Consider that LDS is only 13% of the total BARM area. Sulu is 1,600 square kilometers with 7 MPs, meaning of that 228 square kilometers will only be considered by every MP. Tawi-Tawi is 1,087. For a while, I'll go back to Sulu. Sulu is just 6% of the total land area of the BARM. Tawi-Tawi total land area is 1,087 square kilometers with 3 MPs, meaning of that 362 square kilometers will be considered by every MP. Tawi-Tawi is just 10% of the total BARM area. Now let's proceed with Maguindanao del Norte. Maguindanao del Norte's total land area is 3,989 square kilometers with 4 MPs, meaning every MP needs to consider 997 square kilometers, and that is 26% of the total land area of the whole BARM region. For MDS, for us, we have a total land area of 4,973 with only 4 MPs. Every MP needs to consider and develop 1,243 square kilometers that comprise 33% of the total land area of the BARM region. Based on the land area, the distribution of the members of parliament is inequitable, the same with the population. With that, Mr. Chair, foremost by the provincial administrator of the province of Maguindanao del Sur, we request for an equitable distribution of the members of parliament.
the distribution should be based on the population and in the land area. We are unfairly treated if population will be considered because we have only 4 districts with every members of parliament required to consider 180,000 population compared to an approximate of 140s against the other. We are also unfairly considered when land area shall be computed. We comprise 33% of the total land area of the BARM, but we are only given 4 districts. Mr. Chair, I pray, I knock on your heart and all members of the parliament to treat us equitably. Consider our population, consider the land area that we need to develop. It's so unfair, Mr. Chair, that we will be only given 4 districts when we have 33% land area of the total BARM region. If we're going to consider that and equitably distribute the 80 times 33%, that should be our share of the MPs. Wag naman po sana kaming kawawain, Mr. Chair. Tingnan naman po sana ninyo ang aming mga hinaing. Maraming salamat po. Thank you to the provincial administrator. Very prepared, no? Meron pa siyang slides. At least nakita natin na mabuti yung kanilang opinion with the slides pa. Thank you very much. So we will consider, of course, all of the opinions. This is a public consultation. So ang next po dito nabigay sa akin ng Secretariat is the Municipal Mayor of Dato Paglas, Honorable Dato Bakar P. Paglas. Maraming salamat, sir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ating mga MPs, sa mga kapwa ko mayor, lahat po ng LGU, andito, sa ating MP si Abdul Hashim, may idol, Attorney Torinia, sir. Napakaganda po yung sinabi niyo. Well, actually, totoo po, yung sa akin lang, totoo po yung sinabi ni Attorney na ang laki-laki ng area namin. At saka isa pa po, bakit ganon ang pagmapa ng lahat ng munisipyo? Dati-rati, meron kaming organization sa Maguindano, Slum Municipality. Slum Municipality are considered 5 municipalities yan. 5 yan. Pagalungan, Paglas, SKP, Paglat, at Sultan sa Barungis. Ngayon po sa mapa nagkakahiwalay. Bakit po ganon? Yun lang naman ang aming yun lang naman ang we have a position paper for that. Kasi malayo Napakalayo. Ganda po ng unity nito. Yung slum municipality. Ngayon kaya nagwatak-watak. 5 municipality. Kung pwede nga, sabi ni attorney, pwede pang gawa ng isang district pwedeng gawang isang district yung amin. Ipapasok na lang po namin ng paggagawan. Kasi kung dito sa 5 munisipyo, we have 154,100
425 population. So mako-consider po na isang distrito. Kasi napakarami po ng ano natin sa South, sa Maguindanao eh. So the first na ano ko dito, yung pagkahiwalay po ng Islam. Meron na pong organisasyon ng Islam. Bakit nagkaganon? Ano bang ibig sabihin ng paghati-hati? Ano? Development or political? Kasi kung sa development, nakaka-develop po kami na hindi kami hinati-hati. So yun lang po yung tanong. At saka kung ito nga, Dato, itong munisipyo na ito na 5 ay napakaganda po ng unity namin ito. Meron na kaming organisasyon ito. Oo, dati-rati president ata, yung tatay ng mayor ng Paglat. Okay, ngayon lang kasi naano ko dun sa mapa na hiwalay. Yung Pagalungan napunta banda sa Das. Ang layo na, di ba? O, Sultan sa Barongis, ganun din. Layo na. Hindi na kami magkakadikit. Hindi po ibig sabihin na ayaw kong dumikit dito sa ibang munisipyo. Pero ang stand ko po, yung dating organisasyon ng 5 munisipyo na yan ay mabubuo uli. Kung tutusin itong munisipyo na ito, we have 80,000 registered voters. Nung wala pang dagdag. Kung ang pag-usapan sa politics. Kung development naman, nakaka-develop kami na hindi kami nagkakahiwalay-hiwalay. So, yun lang hinihingi ko po sa inyo, sirs. Huwag na po niyo kaming paghiwalay-hiwalayin itong 5 munisipyo na ito. At kung pwede lang po, isalin na lang po ninyo yung paggagawan. Oo. Kasi magkakalapit to eh. So, yun lang. This is only a suggestion, pero meron kaming position paper dyan about the Islam municipalities na ibibigay po namin sa inyo. Yun lang po at maraming salamat. Thank you very much sa ating buting mayor. That is well noted po. Hopefully, we can receive your position paper to take into consideration. So, before I recognize the next resource person, dumating po ang ating fellow MP, si Dato Jambo Matalam. I recognize his arrival. The next one here in the paper is the Vice Mayor of Mamasapano, Honorable Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa lahat po ng MPs natin nandito, especially our presiding officer, MP Hashim, Mapiyama Pita Salkita Nutanan. Nandito po ang inyong lingkod para po suportahan ang bill na ito. Hindi po kami against, para po sa kalaman ng lahat. Hindi po kami against, but may konti lang po sana kaming hiling. Tulad din po ng ating butihing mayor ng Dato Paglas and also yung ating provincial administrator. Tama po ang sinabi niya. Hindi po pantay-pantay ang pag-distribute ng bilang ng MPs per provinces. Wag naman po sana i-consider ang Maguindanao del Sur na kasama pa rin ng Maguindanao del Norte. Actually, ito pong nakikita natin picture eh. Pinagsama pa rin po kahit hiwalay na. Ginawang 8 para masabing marami. Pero sa totoo, 4 at hindi sapat. Pangalawa po, andito po ang inyong lingkod, kasama po ang mga municipality po ng Ampatuan. We encourage at hinihingi po namin sa inyo na pag-isipang mabuti ang structuring nitong pagsama-sama ng mga munisipyo. Isipin nyo na lang po, itong municipality of Dato Unsay, sinama sa 1st District ng Parliamentary.
Di ba po, may 4 po tayong essentials. Maliban doon sa number of population required, which is 100,000. Doon po sa 4, kung hindi po ako nagkakamali, is practicable, contiguous, compact, and adjacent. Kung pag-uusapan po natin ng practicality, unang word po, practical. Practical ho ba na ipagsama mo ang Dato Unsay sa unang distrito? In fact, kung tutusin, ang pinaka-practical access is National Highway. National Highway from Gindulungan Municipality. Ano ho ba ang kasunod? Dato Saudi Municipality. Bakit ho lumundag tayo sa Dato Unsay? Hindi po siguro practical yun. Contiguous. Oo, merong continuation of boundaries. Pero sa bundok, wala naman pong access doon. Pinaka-basic access natin, National Highway. In terms of contiguous, Dato Saudi and Gindulungan, halos lahat ng barangay nila, boundary. In terms of compact, sobrang compact na. Adjacent, nandun na eh. Kaya po kami nandito, 10 ng aking municipal mayor, barangay capitans, and councilors ng municipality of Mamasapano para po ipakita sa Dato Unsay ang aming suporta. We know na meron po silang municipal resolution to exclude themselves sa first district of the parliamentary structure. Sana po pakinggan po kami at i-reconsider na yung hinaing po namin. Actually, pinaka-the best yung kay Attorney Torreña na dagdaghan. Masyado pong nakita natin yung pagkakaiba. Masyadong malayo yung figure natin. 180 per MP? Tagabirola. Pero kagaya rin po ng sinabi po ng ating buting mayor ng Dato Paglas, kami po sa mga munisipyo ng Ampatuan, wala pong hindi nakakaalam. We are united. Hindi lang basta united. In terms of politika pong sinasabi ko, pag nag-deliver kami, iisa. Pag nag-deliver kami, buo. Marunong po kaming tumanaw ng utang na loob at marunong din po kaming maningil, if ever. Malapit na po ang eleksyon, 2025. Tandaan na lang po natin lahat. Lahat po tayo tumatakbo. Ito lang po, muli po, if ever na may nasabi po ako dito na medyo masakit or nakasugat sa inyong damdamin, ako po ay humingi ng pasensya. Nagpapasalamat po ako sa konting oras na binigay niyo po sa amin. Muli po, ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng nandito, sukran sa kapabuhikinag. So mga MPs thank you at binigyan niyo kami ng oras. Muli po, maraming salamat. Sukran wa salam. Thank you very much, Vice Mayor, and we appreciate yung message niya ng support, and we also appreciate yung kanilang pagbigay ng kanilang position. Right now, meron na tayong 2 or 3 positions na from different areas. So alhamdulillah, sa kami niya sa may nami role siya, ang mga MPs siya na mana kami masukwa na timba apajagab kami po sa kanulangon o mga positions na to ba siya tanumanam sa kanu ikapatan niya resource person, siya tanu sa pada sector Philippine Sharia Lawyers Incorporated President Suharto I. Ibay. Ujubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Actually, my question was already raised
by no other than the Mayor of Saripagwak about the reconfiguration to include yung municipality of Datunsay into second district, parliament district. And also, I would like to concur with the opinion of the Vice Mayor of Mamasapano na yung anak ng Saripagwak na mga munisipyo be compact into one parliament district para naman po hindi magkahiwa-hiwalay. And also, I would like to take this opportunity na pinag-uusapan man lang din yung mga mother municipality at saka yung mga municipalities na nagawa as per observation of your this representation, the municipality of Ampatuan, doon po na-curve out yung Dato Abdullah Sangki. So it is better na yung configuration ng second parliament district and third parliament district be reconfigured, ma-include yung Ampatuan and Dato Abdullah Sangki into third parliament district. And then pinag-uusapan na din po natin yung connectivity. As per observation, yung municipality of Pagalungan and municipality of Pagagawan, although it is contiguous with the other municipalities kung titingnan mo sa mapa. Pero yung connectivity ang pag-uusapan, mas malapit yung dalawang munisipyo sa Dato Paglas. Titingnan mo yung mapa kadikit. Pero sabi ni Vice Mayor, saan ka dadaan? Sa bundok. Ito naman, saan ka dadaan? Ligwasan. So, if we talk of connectivity, pag sasakay ka, mas malapit yung dalawang munisipyo sa Dato Paglas. So, siguro pwede nating i-reconfigure yung third district sa fourth district na ma-include yung Pagagawan at Pagalungan sa Dato Paglas. So, yun lang po. Ito pong inyong lingkod ay sumusuporta at nagpapasalamat sa government of the day na nagkakaroon tayo ng public consultation na ginagawa ng ating Committee on Rules para mapakinggan yung mga kuro-kuro ng bawat sektor. At sana po yung mga sinabi ng ating mga leader ay pakinggan nyo at hindi lang po ito kumbaga formality na hindi, okay na ito kasi nakakonsulta na kami. So sana po pakinggan yung kanilang mga statement at makonsider nyo po. Muli, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Thank you very much po. We appreciate the message of support. And please take, I can say po for myself na lahat ng public consultations na aking pong nalaluhan ay hindi po lang for formality. Yung public consultations, we are really taking into consideration yung lahat ng mga inyong positions. All of your positions, especially in the position papers, ay ilalagay po yan sa matrix and it will be presented again sa committee para po mag-consider in the discussions sa committee. So let's hope po na lahat ng inyong mga positions ay marinig po namin para po marami tayong mag-consider in the discussions. So the next in my copy is the Municipal Administrator of Datu Unsay, Alhamde A. Kadong. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. No? Before anything else, I would like to acknowledge the presence, of course, of the honorable members of the Bangsamoro being presided by Honorable MP Sir Abdullah Hasim, and of course the representatives coming from the provincial government, represented of course by the provincial administrator, no other than Sir Attorney Cyrus Torreña.
and coming from the MILG representatives, the mayors, the officials coming from various municipalities, and all other sectors, no, who have been attended in this very momentous event. Assalamualaikum again, and magandang umaga po sa ating lahat. No, so we are here on behalf of the municipal government of Datunsay, headed of course by our Honorable Mayor Datu Andal Ampatuan Dipip, and of course the other officials, no, the Vice Mayor and the rest of the Sanggunian and the Barangay BLGUs. So kanina po, habang nakikinig ako dun sa mga requests and the statements ng mga participants natin, no, coming from, of course, specifically sa ating Honorable Mayor ng Saripagwak, and of course sa ating Vice Mayor sa Mamasapan, no. So thankful po kami kasi on behalf of the concern of the municipal government of Datunsay ay nabanggit na nila. Actually, hindi ko na kailangan banggitin yung mga babanggitin ko sana kasi nabanggit na nila. But to make it formally, no, in conformity to their statements, the municipal government of Datunsay would like to express its standpoint regarding the said proposed Parliamentary Districts Act, no. So to make it formally, we would like to seek, no, diligently the Honorable Bangsamoro Parliament to consider the transfer of the municipality of Datunsay from first district to second district, no. Considering the historical background, no, since we can say that the municipalities nearby Datunsay, coming from its mother municipality, the Saripagwak, are a family municipality, no. So we do not disagree with the arrangement made by the Honorable Bangsamoro Parliament. Instead, we are indeed grateful to them that as far as I'm concerned, as to the criteria of the creation of the said act is also in conformity, no. So wala po kaming questions doon, pero ang iniiling po lang namin, no, sa part ng local government of Datunsay, nakikiusap po kami na ma-consider yung aming proposal na instead of first district, malipat po kami sa second district. No, considering yung, kung i-consider po natin yung connectivity, katulad ng nabanggit nila, is yung ating national highway, no. So adjacent po tayo, next po tayo sa mother municipality ng Saripagwak, compared to Datu Saudi, which is being included in the second district municipality, no. So we are here on behalf of the municipal government of Datunsay, stating our or raising our request to consider our proposal based on the following reasons, no. Considering na malipat man kami sa second district, yung requirement of the law hindi naman po maapektuhan, no. As to population and dun sa other four criteria, yung practicability, compact, contiguous, and adjacency requirement, no. So since ito po ay sa sobrang lapit po nito, may mga kababayan po tayo na residente ng Datunsay, at the same time meron ding bahay doon sa Saripagwak, no. So meron din naman po residente ng Saripagwak, so meron din silang bahay doon sa Datunsay, no. So very compact as to adjacency requirement po ang pag-uusapan natin, no. So with that, no, nakikiusap po kami. Yun lang po. We will submit, no. We will submit our position paper as well as the resolutions coming from the Sangguniang Bayan of Datunsay, based on the series of consultations, meetings, and gatherings that have been
taken sa level po ng ating mga kababayan. And in general, the voice of Datu Unsay should be put into consideration seeking the transfer of from first district to second district. No, so with that, hanggang dito na lang po. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you very much for we appreciate then again yung message of gratefulness for this bill, and we really hope na yung mga positions ninyo ay mapuput into consideration, but of course we will take into consideration all of the factors, and this will be decided on by the parliament. Definitely it will lahat ng mga positions ninyo will be put in the table for discussion, and then the various MPs naman can say their own pagdating na doon sa mga discussions namin, inshallah. So, yun na po yung last paper na nabigay sa akin. If may gusto pa po magbigay ng kanilang positions, we encourage you can just take the stand siguro, no? If gusto pa ninyo. Otherwise, we can proceed with the last part of this consultation. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Anwar Imblawa from the Office of the Mayor of Saripagwak. My question or my purpose of standing here is not to seek for requests, but to ask or to query. Considering that we are discussing here about the inclusion and exclusion of each municipalities into district and to add that district, my question is that considering the number of population and the total number of land area of Maguindanao del Sur, is there a possibility that we can have more than 4 districts or additional district to these proposed 4 districts? So, consider po natin yung total land area and the total number of population as what have stated by our vibrant provincial administrator of the province of Maguindanao. So, yun na nga sabi niya, it is very unequitable. So, yun lang po, and sana makonsider natin. Another query is that, is there still a possibility that with this composition by district or per district, is there a possibility that these municipalities will be realigned or be changed and be transferred to another municipality? That's all. Thank you. Thank you very much. Ito pong programa natin ngayon is a public consultation. Gusto po natin marinig yung inyong mga positions. As for queries po, hindi po ito yung time for us to answer, no? Especially po, it could take time, of course, and it is not appropriate din, for example, to reply, for example, dun sa mga positions ninyo, hindi rin po appropriate. We just hear, papakinggan lang namin. But I will just siguro for the question of districts, no? I mean, pwede pa bang mas marami sa 4? So of course, nasa batas naman. So pwede ko naman sigurong sagutin. Hopefully, it will not lead to a discussion. Nakalagay naman na 100,000, pwede na magkaroon ng isang district. But of course, we are limited. First, ang binigay lang ng Congress sa atin is 80 seats. So 40% of the 50% of that is 32. So yun po yung sa districts. So possible po actually.
possible na madagdagan, depende po sa maraming factors. We have to consider a lot of factors in that regard. But of course, we cannot say hindi possible dahil sa batas, pwede naman, but nga, maraming factors ang to be considered. Ang pinaka-ideal situation is paramihin ng Congress yung members of parliament from 80 to a certain number, no? And actually in the future, as time passes, so marami ang population ng tao. So there's still always that possibility. So I just would like to remind na resource persons are strongly encouraged to prepare and submit position papers on or before February 2, 2024 via email at parliamentary.read@bta.gov.ph. So may time pa tayo to submit our position papers. And siguro last call na lang, if may gusto pang magsalita, I can still, pwede pa, no? Okay, the board member, Honorable Paglas. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa atin lahat dito. Not so more of a question but more of a support lang po sa lahat ng na-mention dito ng mga previous na tumayo dito. We here in the Sangguniang Panlalawigan of Maguindanao del Sur have received resolutions and position paper from the municipality of Datunsay and are currently receiving position paper and resolutions from the other SB members declaring their intention, yung mga comments which were mentioned earlier today. So in the level of the Sangguniang Panlalawigan, we are expressing our full support sa aming mga constituents dito sa probinsya ng Maguindanao del Sur, and we are hoping na there would be a reconsideration to take into account all the points that are mentioned or will be mentioned in the various papers that will be submitted to you from our different SBs, coming from our different SBs and also the Sangguniang Panlalawigan. Yan po. Thank you very much, Honorable Board Member. Actually, yes, hindi lang yung mga nasabi dito, even yung position papers ay masasali doon sa matrix ng aming i-consider sa committee level. So with that, I have already yung final call na yon. So perhaps we can proceed with the next last part ng ating consultation. So so bibigyan po ng chance kasi nakalagay naman sa program natin yung aking mga fellow MPs na pwede silang magbigay ng kanilang special messages. I respectfully remind ng aking mga kasamahan na we don't need to give a reply, for example, sa kanilang mga positions. We respect their positions and we listen to that. But if meron pong supporting sa ating MPs, of course, I cannot discourage that. They can give their message of support and then mga special messages from our MPs. So perhaps I will start to my right, to the rightmost MP. Okay, yes, our elder MP Sanki, please, Baba. Thank you very much, Master, our presiding officer. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. As member of the BARM Parliamentary Government, we were required to participate in all activities of the BARM as much as possible. But you will notice that I have been also actively participating, but it so happened that it appears that there is some grouping members of parliament. That is why you cannot see me playing my role active, but in documentation, I have played my role. In fact, in this gathering, gumawa po ako ng position paper na about yung topic natin na parliamentary districting. I hope that
my fellow members of parliament can take a look into my position paper, considering that as former researcher, no? Trabaho ko pong researcher sa noong nag-aral po ako, and all of my work were documented, and it became a very supported document to the Bangsamoro aspiration. One of those research that I have done was the crafting of the Sharia court under PD 1083, the creation of SPDA, and so many other development program. Now that I'm with the BARM, I hope that I will also be involved in all the endeavors, all the activities of the members of parliament. And talking about itong districting, gumawa na po ako ng position paper na yung Ampatuan, my hometown na, Ampatuan and that of Dulasangke. Nagtataka ako, bakit siniparit? Yung that of Dulasangke, yung Ampatuan ng Mother Municipality, ang boundary ng Ampatuan Esperanza, if you're looking to yung proximity, contiguous area, dapat hindi makahiwalay ang Ampatuan at saka that of Dulasangke. So, without much ado, probably we can take this up among ourselves, among the members of parliament. Yung position paper ko po, I hope that all the mayors affected by this parliament district, no, mabigyan ko ng kopya. Yung staff ko dyan, Sal, bigyan natin ng member ng parliament at saka mga mayors nung ginawa natin position paper. Palagay ko hanggang dito po lamang masabi ko. At sa host municipality, si Dato Ahmad Ampatuan at saka provincial administrator niya, maraming salamat Dato Anwar at nakita tayong muli. And our presiding officer, maraming salamat. Thank you very much. Thank you very much, Bapa. Tulad ng sabi ko po kanina, I will ensure that your position can be heard in the plenary and even in the committee, inshallah. So, ang nag-signify po na aking fellow MPs na magsalita, si Bapa MP Michael Mitimbang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pangin syukur tanu kanu subhanahu wa ta'ala kanang ngalimut tanu siya. Saya tanu kahanda nauki ta ka pendivide ka pendistrik kanu mga munisipyo. Bang niangku sa Ambon, Sumatuan, Ampatuan, my colleagues in the provincial board, Dato Sarif Ampatuan. So, nakasambi ang leader ng mga Ampatuan, bana si Bay Rebecca Ampatuan. So, Mayor Sarif Fagwak, papandayan danulangon si Honorable Dato Ahmad Sangki. Suwatan Dato Ahmad Ampatuan. Masih makagaluma sa pamilya ng Sangki. Vice Mayor ando si Dato Bensar, si Dato Boots, Mayor Dato Paglatan niya, by mga board members niya, representative papapuntayan doon ng Governor, si Honorable by Mariam Sangki, Mangura Dato, si Provincial Administrator, my partner, Attorney Torreña. Sulangon ng mga provincial board, Sangguniang Bayan, LGU, stakeholders, religious, Mayor Dato Paglas, napagnian ko sa kanu sa Ampon, may courtesy to my chairman o ni committee, niya ba suwata no papadayan tano minundod lo sa subhanahu wa ta'ala mana so amirul mujahidin so the late Salamat Hasim Allahu yarhamu nas kanin niya ba iwata din na mapo namin na German si Abdullah Hasim. So, watan no Mayor, the late Mayor, Dato Dug Matalam Jr.
si Dato Jambo, taga para namin sa Member of the Parliament, si Dr. Susana Anayatin, mga gobernador niya, si MP Honorable Ali Sangki, from Dato Saudi, my partner, Dato Basiroto, so ulamatan no, si Honorable MP Ustad Spak, so front commander, under nilang nasikitan no siya, mana si MP Gordon, pakiwatangguan niya, MP Watano Dato na Bangsamoro, si Dato Tawakal Mitimbang. Mapiyahe lang na mga bitalan to pinakikinig ko. Na i-assurami sa kano. Into ba ang mga bitala na makauma? Lo sa Mother Committee. Mamityala ilang na mga suggestion na to. Kagina niya ba'y kinasya namin. Nabakikinaga namin ingi nila kano. Ni kadaluno. Saan niya ba hearing mana sa Committee on Roads. Mayor Dato Unsay, na niya ba, na benar mambu ibitala, na su Dato Unsay, na nginto ka nakapitas kanwama. Nginto ka, nakalumambu sa kami, naluno ba iray, so sa kami ang pamilya na bitimbang, nakagina ka nakangya mo nga, sumitimbang ko sa patuan, na piano mo makadingi, natambi na bibilimbon, ugid, nakagina kaya nung galinyan ni makasya kanwama nanggal bekenami sa parliament nanggal bekenami sa lagu na nakasabahan niya na dikena ko mo ng bakasyur dikena ko na 100% okay na mga 80% na makabalikan sa kanuso Dato Unsay inshallah kaya na inilay undawi gagaw nung pamilya ng patuan kanu Dato Unsay. Nadi besan sila miyog makapitas-pitas. Nakagina kabito bay na gelbe kenami sa tito ikambalingan na Dato Unsay. Kagalingayan namin benar-benar. Hugid nakagina sa kanur ni Bangani na imbalingan namin kanu naganatanin siya sa mother, siya sa sarifagwak. Nadi korgen pakalendon antoy problema na Dato Paglas. Na ilen bepianan, tandingan sa mapya, ndoy makagapya, kanuang nusikita no, na win-win situation ni kapakeron. Banginin ko sa mga taga-parkwa niya, nambityaran tano sa committee, ilango na nakinag tano niya, pasabetan tano, sa kano, chairman na committee, kando tano katawan, iyata no manggula siya, nandaw makagapya, kanuingat, gusto marakal tao, iya masra na suwaka mo Islam, di korum pagkandun siya butapan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syukran Bapak. Yan naman yung next na si MP Basir Banjo Uto. Bismillahirrahmanirrahim.